Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas is part of my... Ganun ba yun? Ano yung tinitigan mo? Yung unahan? Ito, camera. Ito yung screen. Nakikita mo yung sarili mo. Okay. Here, come friend, here. Because there are people there. Careful, careful. Pakain na! At sabi ko ito, masarap. Mas original nasa Malabong galing Mare, dito na kayo sa ano? Ito si Globe. Sila Ate Globe, di ba? Pampas ko ang dito. Oo. Paksiw yan. Ayan mga ano naman natin, mga uric, cholesterol, ano? Oo. Ganun ang mga ano eh. Hindi ba nga si Pagka nagkikita-kita na. Tingin akong candy pa. Ingat ha. Thank you po. Salamat pre. Thank you po. Pasyal ulit. Oo, Mare. Ano ba yan sa atin? Tulog yan. Mamaya, bagsak yan. Saan matutulog? Ingat ka. Kasya ba si Dad? Kasya ka, Dad? Hindi pwede dyan. Kasya. Kasya ka ba? Ayan, sige. Ano lang? Ano, bye-bye native Lolo Ninong. Lolo Ninong. Salamat. Thank you po. Merry Christmas. Christmas, ingat. Ingat po ah. Pare. Bye-bye, Cindy. Bye-bye. Bye-bye ka muna. Pwede ba ako dito, Dad? Oo, ikot ka lang doon. Ay, ikot lang. Dito na kami dadaan, paikot. Abasionista. A, B, C, D, E, go.
It's the same, Mommy Payat Bahay. Oh, That's the room. this is our room. Yes. Ah! Why you toot? I just put it. Matalisan ka rin eh. Patukan dito. Patukan dyan. Oh. Diretso ng ano na eh. Diretso na eh. Tapos ang sa pulo. Sa ginang ng Kapuso Fiesta, game na dinding sumali at ipagsabayan ng mga Kapuso Ilocano. Sa Queen of Narvacan na isang sabayan 2023, nagpapilid naman si Moreno Puti at abot kamay ng pangarap sa mga si Jeff. Dito eh. Nung kinuha ni Cindy dito, bahala ko kumuha ng parking eh. Ako rin, hindi ko rin naisip. Mahal eh. Sabi nga, kalating million na eh. Ilulong mo na rin. Sinama mo na nga ako. Eh ngayon, ano na, 800 na. 800,000 na. Kahit dito sa Bulacan, yung Joy Residences doon, mga ganun din. 800,000. Oo, parking only. Why? Eh pwede, kahit buha ka ng parking doon, pwede mo paupahan na gano'n. Ayaw ko lang kung meron association distributorist na parking. Di ba? Tapos na ulo. Hindi ka naman pwedeng kumuha ng parking, wala kang unit. Oo. Pwede kang kumuha maraming parking, pero kailangan may unit ka. Na isa. Oo. Kaya pwede po si Cindy. Hindi, bibigyan ko nga siya ng pera eh. Oo nga, pero Oo. Papangalan na kanya. Hi. Merry Christmas! Lalo pag nakakasingil, dadaling ko yung check Where are eh, you? mag-iinom. Where are we? At the house. At Mommy's house? Yeah, at Mommy Paya's house. Mommy Cindy's house. No, it's not. Mommy Paya's house. No, it's your house. No, you see? Oy, See? baka mamaya. See the key. Ilakir eh, wala siya. May susi pa ito para rito. Ah, wala. Huwag mo na isasara Don't yung close pinto. it. Pindutin yung puwit ha. Don't close it. Oh. Hindi tayo Mag-vlog makakapasok. ka na, mag-vlog ka na. Oh, you vlog na, dali. Wala pa susi yan, di ba? What will you say? Dapat pala napalitan na natin para may susi. Merry Christmas, everyone! Vlog na, vlog. The vlog. Kunin mo na eh. Tomorrow you will see Gabi number 2 again. Again. Tapos nalagay dito yung susi nakasabi Ano yan, Zion? Hindi problema. Ano? Ha? Anong makikita niya? Si Gavin, number 2. Bakit number 2? Eh kasi yung number 1 yung anak ni Aya. Gavin din yun eh. Gabi ng pangalan. Hi, we are painting tato. Okay. Tato. How? You teach me. Okay, you be the X and I be the O. Okay. You show them. Okay, go. Wait. Huwag mo na akong hawakan. Dito na. Dali. Dalawa pension niya. Dali na. Ito yung asawa ng polis. Itong kasama niya sa... Okay. Okay, go. Eh, ano? Look. Oh, the first. This. Mayayain niya. Where's the line? Namatay. Doon sa business Oh, na matay. this was the light and this. Eh, You hold that one. yung mga ibang kasama ang polis, sabi-sabay na, unod niya yung kasama dyan. Luwan niya. Yun. Oo. Ano, pension ng 25,000. Eh, yung mga kasama, para natin mo, sa asawa. That's you? Yes! Let's go! Kaya walang nakuha yung ano. Let's go! Try again, try again. Game. Ito ba eh? First, oh. Ah, pa. Good.
punta ko, nag-aandap pa rin eh. These nuts. I think this is me. Is it? Oh my goodness. What? Goodness. Ito na lang. Ito. Colors. Mommy will be like this. Okay? And Brand me, is this one. and me, I'll be like this. Yes. Okay. Start. Go, go. Not the game. Ah. Here? Now, what's here? It's here. Like that. Oh, okay. Sige lang ito, kung wala na 30 kilo. Oh no. Goodness. Gawin mo ito ka? No, Yes, this is you. I almost This is line. you. No, I want to get the line. Ah, no, but all the one with the Singapore is you. Mommy is the back one. Oh, Understand? Okay, last one. Okay, that one. Go. They get these nuts. These nuts. My. Oh my goodness, I'm I'm here. Oh my. Time mo yun lang. Sabi nung nag-comment, hindi namin... My God. Hi! Merry Christmas! Merry Christmas. Say Merry Christmas. Merry Christmas! Tati, say Merry Christmas. Merry Christmas. Love you. Happy New Year! How about you? I don't know. They say it. Merry Christmas. Say it. Merry Christmas. Merry Christmas, everyone!